There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Reynaldo, sa inyo kabos mga tugang. Good afternoon everyone and welcome na naman po sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP ngunyan aldaw ning Miyerkules petsa 22 kag bulan ning Enero 2025. Kumusta po ka mga tugang? Sana yaw kamo sa maray na kamugtakan ngayon aldaw. And by the way, gusto ko pong batiin ang aking kaibigan na pare, si Father Dave, sa kanyang sacerdotal anniversary. Yeah, we pray, Father, that you continue being a priest. Kasi we need priest. Yan po. At sa atin nga ning hapon, maduman ako sa iya. Yeah, good afternoon, Father Dave. At sa gabos na mga nag-aantabay kang programa. At yung mga tugang ipadagusta sa tuyang pinag-urulayang kasuhapon. And by the way, ini po sa rong tape as live ta si Father Butch igwa na naman na gigibuhon. Kaya day po ako makapag-live. So anyway, padagos man kita giraray na magatod sa indo ng informasyon, inspirasyon, asin bendisyon. Okay? Kasog ba mga tugang sa tuya nga sabihan na ngunyan na week na to, kasi may Bible month, the whole month of January. At the same time, may Bible week, January 20 hanggang 26, 2025, ngunyan na taon, 2025. And of course, mayroong na Bible Sunday, walang iba kundi sa January 26, 2025. And of course, mayroong inaapod na National Bible Day in the Philippines. At ito po'y diniklara, tuwing last Monday of January. Every year po ito And we are happy to announce that this coming January 27, 2025, also marks the day of the National Bible Day. Ito po, this is also in connection with the day of meditation and deep connection. Alam mo, sa Bible po kasi, we will be connected with the Word of God. Sabi ko nga ni kasuhapon sa inyong mga tugang, that, di ba sabi ni Kristo sa first temptation, Man does not live on bread alone, but on every word that comes from the mouth of God. Yung salita ng Diyos At yung salita ng Diyos ay talagang, sabi nga sa Bible month nga ni ngunyan taong ito, ang tema, the Bible, the source of our hope. Yan. Magayon mga tugang, the source of our hope. Kaya ibaga ang satuyang, sabi nga, dumang kita naghuhugot ng paglaom o ning kusog. Kaya sabi nga ni, pwede kitang magsarig. Talaga, totoo naman Pwede mo talagang pagsandalan ang salita ng Diyos. Sapagkat ang salita ng Diyos ay totoo. Hindi madadaya at hindi mandadaya. Ang salita ng tao kasi ay pwedeng mandaya, lalo mga fake news. At ito, hindi fake news, good news. Kakaiba po kasi sa panahong ito, talagang mag-ingat kita, takadakol baga mga fake news. Kaya hindi lahat na, sabi ko nga, hindi lahat na nakikita, akala mo tama na kaagad. Hindi po, dapat you have to investigate. Hindi lahat narinig ay tama na kaagad. You have to investigate, talagang aramon mo. Kasi halimbawa, yung may nakita mo si Padi, may kaiba na babae, sasabi, ay girlfriend ni Padi. Mali ka, kapatid baga ni Father yun, o nanay ni Father yan, o nagduda, nag-ano ka kaagad. Kaya sabi nga, ang mata talaga natin ay mapanghusga. Mag-ingat kita dyan, mag-ingat kasi, yan nga kaya kadakol na ng mga nadadaya. Kaya yung mga, lalo sa social media, mga scammer, At kaya nga mag-ingat kita sa fake news. Kaya hindi lahat na news ay dapat paniwalaan mo. Maniwala ka kung good news iyan. Ang good news walang iba,
yung salita ng Diyos. Hindi yung good news, oy, nanalo ka sa sa sweepstakes, good news daw 'yon. Totoo. Nakakatuwa Pero ang good news, yung good news, ang ibig sabihin na yung salita ng Diyos, sapagkat yan ang tunay na good news. Ang salita ng Diyos. Kaya yun nga ngunya na taong ito, sinisimula natin sa simula ng taon, January pa lang, talagang maganda yun tuwing January, sineselebrate natin ang Bible Month, or National Bible Month digdi sa Pilipinas. May Bible Week, may Bible Day, may Sunday Bible, Naalala ko ngayon nung bata pa kasi ako, may kaibigan ako mga hindi Katoliko, at minsan dumadalo din po ako sa kanila. Yung mayroon kaming Bible, yung Bible Sunday School ang tawag doon. Sa Katoliko ang tawag yung Catechism. Sa atin, Catechism. Pero yung mga natutunan ko din sa Bible Sunday, maganda rin po kasi kinikwentuhan kami, bata pa kami, kinikwentuhan kami tungkol sa Bible. Meron kaming, sa protestante, ganun po kasi yan kaya ito mga kapatid natin na protestante, nagpapasalamat din po ako sa kanila kasi nung bata pa ako ay natuto po sa kanila tungkol sa Bible, mga kwento-kwento. Po nung nag-aral na ako sa Katoliko, at siyempre Katoliko naman tayo, yun, tinuruan naman tayo ng mga Bible, mga kwento ni Moses, kwento ni Abraham, pero yung hindi ko talaga makalimutan hanggat sa ngayon, yung kantang Jesus loves me, yes I know, for the Bible tells me so. Yan ang kanta nung naalala ko sa Bible Sunday School nung bata pa ako. Yun nga, natutunan ko rin sa kanila yan. Kaya nagpapasalamat din po ako sa mga kapatid natin na mga protestante na nagturo din sa akin tungkol sa Biblia. Yun. At ito nga, maganda ito na talagang pag-aralan natin ang Bible. Yan. Kaya ngayon na National Bible Day, sa January 27 pa po yan, hindi ngayon. Ngayon, Bible Week, or Bible Month, ito po ay pangtaunan na selebrasyon. The reason why we have this annual event is to observe, to honor the Word of God by reading the Bible. Okay? Having a Bible also quiz, yung distributing the Bible, maganda po ito alam mo, sabi ko nga kahapon, maganda po na bawat bahay ay may Biblia. Kaya maganda ngayon na Bible Month, siguro magkaroon tayong Bible enthronement. Ulitin ko po kasi sinabi ko sa inyo kahapon na yung nangyari sa akin kasi, akala nila protestante ako. Kasi yung sasakyan ko kasi dati sa Manawag, Pangasinan, na ako'y parish priest. Naglagay po ako doon Bible verse, Jesus is the way, the truth, and the life. Yun, nakalagay yun doon Akala nila protestant, sasakyan ng protestante. Hindi po ganon. Hindi nangangahulugan na pag may Bible verse, protestante na yan, may ari niyan. Hindi po. Kaya tayo mga Katoliko, we have to love the Bible. Okay? Ang sabi ko nga we have to love the Bible by reading and meditating and sharing the Word of God to others. Yan. Mahalaga po yan. And not only loving the Bible, but living the Bible. Yun. Sabi nga nitong mga, yung mga lola daw, nagbabasa ng Biblia. Sabi kay itong apo, Lola, bakit kayo nagbabasa ng Biblia? Bakit? May review? Meron ba kayong test? Alam mo, apo, baka malapit na. Tanungin ako ni San Pedro. Bawal ako may sasagot. Kaya ngayon, nagbabasa na ako ng Biblia. Baka tanungin sa akin ni San Pablo, ni San Pedro.
Oh, sabi nga, hindi naman tatanungin sa akin saan matatagpuan ang 10 utos. Baka tanungin ni San Pedro sa akin bago tayo papasukin sa langit na ikaw, sinusunod mo ba ang 10 utos? Alam mo ba ang 10 utos? Sino bang nagbigay ng 10 utos? Sabi, baka sabihin mo, answer mo si Moses. Hindi po. Si Moses ang tumanggap ng 10 utos nang galing sa Diyos. Anyway, babalik yan si Father Woods pakatapos ka mga paalala. Ang numero 1 kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Come to the Metro and you will find everything you need. So keep this in mind. Something sporty. Something smart. Something homey. That's just the start. Whatever you beat is whatever you style. It's here at the Metro. It'll be worth your while. There's something for you. Something for you. Something for you at the Metro. There's something for you at the Metro. Pag may lagnat si Bunso at mapait ang gamot, pahirapan sa pag-inom. Pero pag Kidilets, madaling inumin para gumaling. United Home Kitty-Lets. Chewable paracetamol in candy flavors. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kitty-Lets. If symptoms persist, consult your doctor. May bagong energy na! Bagong bago, pinakamarhay na Enervon, Enervon Z+. Pinapusog with zinc, vitamin C, vitamins B1, 2, 3, 5, 6, and 12, as in vitamin E. Bagong bago, pinakamarhay na Enervon. Enervon Z+. Unilab yan. Multivitamins plus zinc is the generic name of Enervon Z+. If symptoms persist, consult your doctor. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Kabayanin kita, sa One Ginebra Nation. Kaya para sa barangay, ako namang magbibigay. Kabayanin tayo, kabayanin kita. Drink responsibly. Sa tapang mo, mas ganado ako. Itaas ang tagay para sa bagong taon. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serving today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Okay, mga tugang, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP ng University of Santo Tomas, Legazpi.
At ini po sarong tape as live ang sa indong lingkod ay medyo talagang busy na talaga digdi sa University of Santo Tomas Legazpi bilang director ng campus ministry. At siyempre pag-aasikaso kang recollection, mga misa, kumpisal. So siyempre mga estudyante kaya dakol baga digdi. But anyway, parang padagos mang kita giraray sa tuyang programa digdi sa tuyang magayon na estasyon ng DCGB. Padagos mang kita giraray maghatod ning magayon na sabi nga kapakipakinabang para sa buhay natin spiritual lalong-lalo na ay sige mang giraray kaya nag-record na lang tabi ako pwede po naman pala makapag-record kaya pwede naman ngunyan na not necessarily talagang live na live pero mas maganda pag live kasi siyempre yung interaction kaya nga lang dahil kung mababasa ko niyan ang sa indong mga messages ini nga tape as live at hindi ko rin masasagot kung tatawag kayo kasi ini po ay tape as live at hindi ko kayo masasagot kasi kung tumawag man kayo kasi ang inyong lingkod ay may ginagawa. Okay? So anyway mga tugang, padagos kita sa sinasabi nga ni na ngunyan bulan na ini na January ay sa tuyang sineselebrar ang magayuno na selebrasyon na simulan talaga natin ang bagong taon ng salita ng Diyos. Kung titignan naman natin kung sa John 1, magayuno baga kung babalikan natin actually mga tugang ang ebanghelyo ni San Juan, magayon ini maliwanag kasi sa ebanghelyo ni San Juan chapter 1 maganda kasi ang sabihin ko mga tugang uniho basahon ko sa endo ang kapinunan iyo ang tataramon so tama-tama talaga na January ang kapinunan January iyo ang tataramon yun ang tataramon kaibahan ning Dios asin ang tataramon Dios puon pa sa kapinunan ang tataramon kaibahan na nin Dios. Yun, wala sa paagi niya ginibo ning Dios ang gabos daining anuman na nilalang nabakong sa paagi niya. Kaya tataramon, di ba? Yung sabi na and God said nagtaramang Dios, let there be light. Sa tataramon nalikha ang mundo. Sa tataramon kasi Jesus yan ang tataramon. He is the Word and the Word became flesh and dwelt among us. Yung sinasabi ko nga digdi sa campus ministry, digdi sa UST, the word incarnational nang actually mga tugang nang inintroduce ko yung salitang incarnational digdi sa UST, nagtaka sila. Ano bang ibig sabihin ng incarnational? Ito ba itong mga ibang mga administrador hindi nila alam ang incarnational. Sabi ko ano ba sabi ko first time na may mga faculty first time ba ninyo ito marinig the word incarnational? Nagulat ako kasi di ba UST Catholic school ito pagkatapos parang first time nila incarnation. Sabi ko wala ang incarnational. The word incarnational is of course the word carne is flesh. Incarnation, the word take flesh. Okay? When God became flesh, and sabi nga, actually, nasa yan? Sa Angelus And the Word was made flesh and dwelt among us. That is incarnational. Kasi, ang kasi, sabi ko digdi sa, ang campus ministry kasi, sabi ko, campus ministry, so dapat maging visible, incarnated, nahihiling, nadadangog. So kaya nga very visible ako digdi kaya nga sabi ko nga medyo busy ako digdi sa UST bilang sa campus ministry kasi maganda kasi visible na I can touch, you can listen, nadadangog, nahihiling, incarnated nga. Yun ang magayon kasi. Yun ang salita ng Diyos, nagkatawang tao. Yun po ang ibig kong sabihin ng incarnational. Kaya magayon ang salita ng Diyos Ang salita ng Diyos na yan ay buhay dahil nabubuhay sa bawat tao. O sa atin yan. Kaya nga, paanong pag-aagi? Halimbawa, ito nga ang ginagawa ko digdi sa UST, nakasutan ako lagi, yung pakikiulay ko sa mga estudyante, yung yung bang, gusto ko mga tugang,
Kasi mas maipadama ko, ipadama natin ang Diyos. Yan naman talaga. Let us make God be experienced by people. How? Through us, through Christians, sa mga Kristiyano na sabi nga ni, kasi kita baga mga tao, panalmingan ng Diyos. We were created in the images and likeness of God. Sana mahiling sa tuya mga tagasunod at mga nagtutubod sa Diyos, ang Diyos. Kasi kaya sabi, kita ang larawan. Para bang, araw itong kasalaming, pag humarap ka sa salaming, sisay mahiling mo. Mahiling mo ang sarili mo. O, kaya nga araw man kita kaan. So, magayon niya na bulan na pinagpupuan ang bulan na isilibrar talaga ang Word of God, ang National Bible Month, National Bible Week. Kaya sabi nga ni, araal daw sa tuyang basahon ang Biblia. Magayon mga tugang ini kasi ining sinasabi nga ni, to honor the Word of God. How do we honor the Word of God? Not of course simply by reading it, but by living the Word of God. Isa sa buhay ang salita ng Diyos. Kasi actually, ang salita, nagiging buhay iyan, kung ating, ang salita ng Diyos nagiging buhay sa pagsunod. Iba sinasabi pagsunod. Kasi kung di ka man masunod, di man talaga nabubuhay. Sabi nga, if you do not act, there is no action, and when there is no action, there's no movement, and when there is no movement, there is no life. Kaya kasi kung titingnan natin, what is life? Anything that moves has life. Yun, anything that moves by itself, especially. Pero anything that moves not by itself has no life. Halimbawa, itong bato, bato. Naghihiro ba ang bato? Hindi. Maliwan na lang kung hihiruan mo ang bato because it has no life. Pero ang saging o yung batag-baga na tinanom, naghihiro, yun, nagtutalubo. O yan, may buhay yan. Yan, di ba? Ang aso, nabubuhay din yan. Anything that moves by itself has life. O kita man, kaya nga ang tao pag dahil naghihiro, o di gadan na. Tingnan mo, kaya sabi nga ni parang mabuhay, galaw-galaw, parang hindi pumanaw. Kaya dapat gumagalaw-galaw tayo. Yan ang salita ng Diyos. Dapat isabuhay natin yan. Paano natin isasabuhay ang salita ng Diyos? Sa pamagitan ng pagsunod sa salita ng Diyos. Kaya kay Kristo, buhay na buhay ang salita. Bakit? Siya mismo ay kumikilos. Ikinikilos niya ang salita ng Diyos. Kaya maganda mga tugang ining celebration ng Bible Month na sana nga, sabi ko nga ni Kasubago, na bawat bahay sana may Bible. O bawat tao. Bawat tao, bawat Kristiyano sana. O bawat Katoliko. Dapat may Bible ka. At today kung makalimutan itong mga tugang, kaya itong ako'y nasa Manawag, Pangasinan pa. Nagko-commute din po kasi ako from Manila to Manawag, nagbabas lang ako. May sasakyan, minsan, kung nakakakuha ng sasakyan, pero kung dahil nakakasakyan o dahil driver, sumabas na lang ako. Nagbas ako, paduman. So, one time, nakasakay na ako sa bus. Pagkatapos may sumakay na babae duman sa bandang Tarlac na yun sa Tarlac, siguro Hirona Tarlac yun, papunta, hindi ko lang kung saan papunta, basta ako papunta ko ng Manawag, sinakyan ko noon papunta ng Baguio, siguro papunta ng Baguio siya, hindi ko lang, kung chismosa, hindi ko pigaw, taga saan ka pupunta, hindi ko na, basta ang ito po ang nangyari, nang sumakay siya, di sa katabi ko naman bakante pa, tumabi siya doon sa may sa tabi ko, nung sa tabi ko, mamaya-maya, mamaya-maya pag medyo nang settle na siya, nakaupo na ng mabuti, mamaya-maya binuksan niya yung kanyang yung kanyang bag. Pagkatapos kinuha niya yung maliit na Bible. Binagbasa siya. Wow, sabi ko sa sarili ko.
Hindi ba ako siyempre nakakaya naman na ano. Ang ginawa ko, tinignan ko lang din, sabi, okay. Sabi ko, pinuri ko siya actually. Maganda yan. Nagbabasa ka ng Biblia. Yan. Yun. Mabuti naman, hindi naman ako kinumbinsi. O bakit hindi ka nagbabasa ng Biblia? Hindi naman. Sabi ko, maganda po yun. Nakita ko pa, pinuri ko lang siya kasi sabi ko, wow, maganda po ito eh. Ano? Nasa sasakyan siya, pero nagbabasa ng Biblia. O, yan. O, sasabi, ay, ano, Father, hindi Katoliko yon, Protestante. O, totoo talaga, Protestante po yon. Pero sana mga Katoliko, may mga Katoliko rin na may dalang Bible sa pagdating sa aeroplano, kung nagsasakay sa bus o sa train, kung saan man, may dalang Bible. Sana ganun din po. Ano? Well, maliban sa rosaryo, kasi tayo mga Katoliko, ako palagi sa bulsa ko may rosaryo. Pero mas maganda. Pero kasi sa akin ngayon, ang Bible ko, nasa aking cellphone. But anyway, babalik mo rin si Father Butch pagkatapos ng mga pagiramdam. Ang oras tabi ko niyan is 30 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. United Home C-Tab. Basta C-Tab. Nagawang Unilab. May sukli ka pa. Ginebra San Miguel. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Pagtunay ang ginhawa, tunay ang pagpahingalo. Alaksan FR. United Home Kidilets. Chewable paracetamol in candy flavors. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa at bulong kan RightMed? Gusto kaya kan RightMed na marahay ka mo? Nganin makahiro, makatrabaho ka mo. Gusto kan RightMed na marahay ka mo. Magugma, makiayo ni nusto sa buhay, para sa pamilya, para sa bayan. Ano tahanan ka wan kalidad, pero magian sa bulsa ang RightMed? Dahil gusto namin na gumaling kayo. If symptoms persist, consult your doctor. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serving today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Hey, balik po kita girare sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP, ngunyan aldaw ning
Miyerkules, petsa 22 kang bulan ng Enero 2025 at sa tuwing nga tinutukar ang National Bible Month, na Bible Week, week na to. And sa tuwing kasubagot sinasabi yung Bible Day sa January 27, yan po ang Bible Day, okay? At ito po maganda ito kasi ining celebration nito, ang layunin nito talaga is to inculcate in young and old Filipinos. Kaya dito sa Pilipinas the practice of reading the Bible. Okay? Tandaan po natin the practice of reading the Bible. Sabi ko nga kasubag ko sa istorya ko sa Indo, di ba? Padagos na ito. So itong nakasabay ko, nagbasa ng Bible. So maganda yun Huwag tayong mahihiya. Na kung pwede, magdala tayo ng Bible. Kung ako digdi sa sa aking iPhone, meron ditong Bible, So binabasa ko 'yon. And one time actually may sinakay ako sa sa driver, sa Grab yata. Grab ako noon. Pagkatapos sa driver, pinakita pa nga sa akin. Nga itong driver na ito, nakikipagtalo parang tungkol sa Bible. Parang bang kino-convince ako. Well, maganda po ito. Magbasa tayo ng Bible, pero wag tayong mag-proselytize na yung parang kasi minsan nakaka-insulto Para bang at the same time para bang wag tayo, kung magbasa tayo ng Bible, just share the Word of God rather than kukumbinsin mo. Kasi tingnan mo, pag ikaw hindi ka nagbabasa ng Bible, mapupunta ka sa impyerno. Wag naman ganon. Wag naman po ganyan. Kasi minsan may nangyari sa akin nung nakasakay ako doon sa taxi. Hindi lang ako nakikipagsuway. Kasi, nag-oo ng oo. Kasi mahirap yan. Driver siya, pagkatapos mamaya, baka madisgrasya kami sa pagdadrive ko sa pinag-usapan pa namin. Sabi niya, ito ang tunay na Biblia lang. Ay, sabi ko, naku, wag naman tayo yung ganun, Sabi nga, mahirap po kasi yun Kami po kahit nag-aral ng theology, nag-aral kami ng Bible theology or maraming pinag-aralan din sa pagpari sa theology. Pero hindi man pinapiling pagmalaki yung mga pinag-aralan namin sa Bible na sasabihin, ito lang ang dapat paniwalaan mo yung ganito, yung Bible na ganito, yung salita ng Diyos. Actually, hindi naman kinakailangan i-memorize ang Bible. Kung tutuusin hindi naman. Ang gusto ko po, don't memorize the Bible, isabuhay mo ang Biblia. Huwag mong i-memorya ang Biblia. Isabuhay mo ang Biblia. Ano ba ang turo ng Biblia? 'Di ba? Magmahalan, magpatawaran, magtulungan. Yan naman turo. Kahit tingnan 10 commandments na. Bakit may 10 commandments? Para sa ganun, mamuhay tayong mapayapa. Unang-una, pag may paggalang, di mapayapa. Huwag kang papatay, di mapayapa. Huwag kang magnanakaw, di mapayapa. So parang sa ganun, hindi tayo, yan naman ang importante doon. Hindi naman kailangan i-memorize. Sabi kasi pag hindi mo na memorize ang Bible, pag tinanong ka ni Pedro doon sa langit, hindi ka makakapasok sa langit. Hindi naman ganun po yun. Actually, tatanungin ka lang. Actually, sa Matthew 25, yun ang siguro itatanong ko sa atin No, ako'y nagugutom, pinakain mo ba ako? Yun, na ako'y nauuhaw, pinainom mo ba ako? Nung wala akong matirahan, pinatira mo ba ako? Pinatuloy mo ba ako sa bahay? Na ako'y nandoon sa kulungan, binisita mo ba ako? Yun mga corporal works of mercy. Makikita po natin yan sa Matthew 25. Nasabi ng Panginoon, anong ginawa mo sa iyong kapwa? Ginawa mo sa akin. Yun po talaga naman Kaya, maganda kung na-memorize mo, parang maisabuhay mo. Pero kung memorize mo lang parang pagtalunan natin o sabihin natin na mas magaling ako mag-Bible kaysa sa iyo. Alam mo, ang magaling na mag-Bible, nakikita po yan sa kanyang pamumuhay. Kung may pagmamahal siya, hindi siya naninira ng tao, hindi siya nakapaglalamang ng tao. Yun po, na talagang memorize niya ang Bible. Ang Bible, hindi naman, tandaan po natin, the Bible is not the text.
Akala kasi natin the Bible is the text. No. The Bible is Jesus Christ. The Bible is Jesus Christ, the Word of God. Yan, ang Bible. Ano? Well, yun nga minsan nangyayari, nakakalungkot na nangyayari sa atin, pinagtatalunan natin kung sino mas magaling sa Biblia. Ang pinakamagaling sa Biblia, mga tugang, uulitin ko hindi yung nag-memorize, yung magaling na makapagdebate, kundi yung mapagmahal, mapagpatawad, matulungin, makipagkapwa, mapaladasal. Yun ang tunay na magaling sa Biblia. Hindi yung memorize siya ang Bible, kung ilan ang libro ng Bible, ilang verses ba ng Bible, memorize niya lahat. Hindi magaling yan. Hindi magaling. Sabi nga, para bang yung bang edukado pero walang modo. Parang sinasabi natin, may pinag-aralan pero walang ugali. O yun, parang ganun yan. Kaya mahirap, hindi po ganun talaga ang pag-aaral ng Biblia. Ang pag-aaral ng Biblia ay ang pag-aaral ng Biblia, kung bakit tayo nag-aaral, parang magkaroon tayo ng mabuting asal. Kasi kung halimbawa, nag-aaral ka ng Bible, wala ka namang mabuting asal, wala rin. Kaya kung hindi natin isasabuhay ang Bible, ulitin ko, Bible is not a text. Ang Bible hindi po mga letra. Ang Bible walang iba kundi si Jesus na naging tao. Ang salita ng Diyos na naging tao na ipakita sa atin ang tunay na salita, ang Diyos, sa pagpamamahal. Kaya maliwanag po ito. Kaya nga itong Bible na ito, at talagang sabi nga, totoo yan. Practice reading the Bible, tama po yan. Pero yung sa pagbabasa ng Biblia, ay hindi po parang maging magaling ka sa Bible. Parang maisabuhay mo ang Bible. Maisabuhay mo ang salita ng Diyos. So that those words will empower you, especially to live with the difficult times, in these difficult times. Kaya maganda nga the source of our hope. Kaya ang ganyan na mga tugang itong sineselebrate ang National Bible Month, maganda ito na talagang sabi nga pagsamasamahin natin ang ating mga ito talagang mahalaga pagsamasamahin natin ang ating lakas, parang ang salita ng Diyos ay talagang maikalat, maisawalat. Yan po yan. Napakahalaga po yan. So yan. Kaya itong National Bible Week or National Bible Month nito ay talagang ito ay maganda, sabi, God's Word, source of hope. At yung hope nga binigyan ng HOPE, nilagyan nilang acronym. Harmony. Yun. Maganda pag may harmony. May harmonia. Maganda, meron tayong harmony. Ano ibig sabihin sa harmony? Yung unity. At doon, saka ang salita ng Diyos ay dapat sundin, obedience, and kapayapaan. P stands for peace, and E stands for empowerment. Okay? Magayon mga tugang iyan. Ito po ay, sabi nga celebration itong National Bible Month na to. Talagang pinag-uusapan ito na itong month na to ay talagang iukol natin sa salita ng Diyos. Iukol natin sa salita ng Diyos na tayo lahat ay magkaisa sa salita ng Diyos. We have to evangelize but not proselytize. Yun, tandaan po natin yan. Kasi nangyayari kasi minsan dito, salita ng Diyos. Evangelize mo lang. Pag sila sabi ni evangelize, you have to bring the good news. Evangelium is the good news. To evangelize. Okay? And of course, mahalaga pa kasi dyan sa pag talaga ng ikaw ay nagiging kasangkapan ng Biblia, you become an instrument of a wholesome relationship.
wholesome relationship. Anong ibig sabihin ng wholesome relationship? Hindi tayo nakikipag-away, hindi tayo nakikipagtalo. Ano? So after all, kung titingnan naman natin ang Biblia, isa lang ang tema diyan, walang iba kundi ang Diyos. Okay? Which revolve only in one thing. The one who was, the one who is, and the one who is to come, no other than Jesus Christ. Ano? So, yun po. And pinakita dito ang pagmamahal ng Diyos. Ano? Kaya the main theme of the Bible is no other than God's love and the blessings He has given to mankind. Ano? Kasama na po yung pagpapatawad at kaligtasan. Anyway, babalik muli si Father Butch pagkatapos kan mga pagiromdom. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Ang bagong Biogesic for Kids na inakaipuhan ni Shake, syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Buwas agad, inom agad! New Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Angat ang lahat, aprobado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan, makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa tong malalauman sa pagserbisyo, programang salutasin pang turismo, programa kantes, asin mga ayuda, infrastruktura, tabang sa paraoma. Estudyante para sigat ay mahuhudyan, mga senior citizens siya masasarigan. Makusog na boses kang kabataan, si Giselle Salceda, kami nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ta, handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta, angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Gusto kong mag-relax pero di ko magawa. Gusto kong mag-relax pero di ko magawa. Dai makarelax ta makulugan hawak? Mapadaog ka diyan? Mag-Alaksan FR. Igwang relief to relax formula laban sa kulugan hawak. Relax. Tapos game lugod sa aga. Totoo ang relax, walang sakit ng katawan. Totoo ang relax, mag-Alaksan. Pag totoo ang relief, totoo ang relax. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Tuhod, siko, baywang, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan.
Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Paghanap ay vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C at gawang Unilab. Pag vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Okay, dumako na po tayo sa huling bahagi ng ating programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP ng UST Legazpi. Ano po sa ropang Tape Us Live. Ang sendong lingkod ay sabi ko nga medyo okupado or abala sa University of Santo Tomas Legazpi dahil ako nga na po ngayon sa panong ito ang director ng campus ministry. Hindi na pa ako dati doon sa hospital na chaplain, ano? So medyo matrabaho po. But anyway, padagos Mangita Giraray. At sa padagos Mangita Giraray sa ating pinagurulay na Bible Month, ano? Alam mo kung tutusin, ang kita mga Katoliko, igwa man celebration ng Bible Month, ano? Ang Bible Month talaga natin, isineselebrate yan sa September. Bakit magtataka kayo? Bakit naman, Father, hindi January? Bakit September? Kasi, alam mo mga tugang, September 30, ano, yan po ay celebration sa kapistahan ni Saint Jerome. Ano? Sabi, for Catholics, September is the month of the Bible as it closes the feast of Saint Jerome. Si Saint Jerome mga tugang, siya ba nagsabi, the ignorance of the Bible is the ignorance of Christ. Ano? And of course, to promote the Word of God among Catholics. Kaya yan po ay mahalaga. Kaya September po, yan, tuwing September. Pero sa tuwing mga Pilipino, sineselebrate ngayon yan tuwing January. Okay? So, yan po yung talagang the church started celebrating the Bible month after the Holy Father's declaration made in sabi nga nito 2019, the year marked the celebration of the 50th anniversary of the Bible Apostolate established to promote the Word of God among Catholics. So, 50 years daw, So matagal na po talaga yan na sinasabi sa atin, basahin ang Biblia. Okay? Kaya nga, ito nga, the Bible bishops of the country, talagang nagkaroon ng Bible month in the Catholic Church. Kaya yan po. Pero siyempre, di sa Pilipinas, igwa kitang sineselebrate na National Bible Month. Maganda yan. So anyway, ang proclamation ng Bible Month na yan, talagang magayon ng intensyon. Kasi ang intention mga katugang that we have to be, sabi nga, nung yung Philippine Bible Society, talagang, yan ang nag-i-imprint ka ng mga Bible. So, yan. Sila din po ang nag-initiate yan, yung National Bible Month. Yon, the Philippine Bible Society. Sila po nag-initiate. At ang gusto niya kasi mangyari, to encourage the Filipino people to read the Bible, engage with the Bible. Kaya nga, how do we engage? By living it and be transformed. Mahalaga po kasi ito na mapanibago tayo ng salita ng Diyos. Because the Word of God is powerful. The annual Bible celebration, actually, sabi ko kaswapon, nagsimula yan noong 1982 sa pamagitan ni President Ferdinand Marcos Sr. So yan. Anyway, mga tugang, talagang yan, magayon na talagang sa tuyang, sabi nga ni talagang paghurup-hurupon.
Kaya yung Bible month na yan. At yung Bible month na yan ay mga tugang ay pangunahan lalo ng ating mahal na presidente ng Catholic Bishop Conference of the Philippines na walang iba kundi si Bishop of the Diocese of Caloocan, si Cardinal Pablo Virgilio Ambo S. David. Yan, nag-iimbita siya sa tuya kaya na talagang yung magpartisipar kita sa inyong Bible month na ini. Yan, Bible month. Okay. Ganda ko yung mga mga ginigibo nga ni sa Bible month. Kaya magayon mula tuwing every January, the importance of the Bible. Yan. Magayon mga tugang yan, ang kahalagaan ng Biblia. Okay? So, ito nga sabi nga digdihon na nabasa ko duman sa the Philippines is said, tama naman hindi ba? Ang Pilipinas kasi po ay madalas sinasabi the only Christian country in the Far East. Totoo naman kasi ang Indonesia Muslim yan eh. Ang China hindi naman Kristiyano yan. Ito granting that this is true, Filipinos then must be Bible readers. Tama yan. Kasi Christian country tayo. Dapat tayo bilang mga bansang Kristiyano, yun nga, yun basahin talaga natin ang Bible. Okay? So, the Holy Bible is the supreme book na sa tuya talagang yan ang palaging yung turo ng simbahan. Hali sa Bible po yan. Yung sa theology, hali sa Bible. Kasi yun nga, siyempre, hali sa Diyos. Kasi ang Bible, walang iba kundi ang salita ng Diyos yun. Ang Diyos talaga yan eh. Pero yan ay ginawa. Sabi ko nga, pagkakaiba kasi dito, yung Bible as a text, kaya nga, ganun din po mga tugang, sabi nga we have to read the Bible not simply by the text, but by the context. Kasi ulitin ko mga tugang, the Bible is not simply a text, but we have to read it by the context. Context po, yun. Napakahalaga yun. Kaya, marami tayong pag-uusapan dyan sa Bible. Tungkol sa salita ng Diyos. Kung ano ano kaya ang mensahe ng Diyos sa buhay ko. Maganda po yun. Ano kaya ang mensahe ng Diyos sa buhay ko. Kaya maganda yun, yung Bible habit. Ibig sabihin, pag sa umaga, maganda sabi, you consult God through the Bible. Yan, maganda yan, magayon nagibuon tayo yan, na from time to time, talagang ang salita ng Diyos ay yan ang satuyang guide sa buhay. Yan mga tugang. Kaya magayon iniho na satuya mga tugang na talagang napapanahon din kasi mga tugang talagang ang salita ng Diyos ay maisabuhay talaga natin. Okay? So yan, maganda yan. Kaya every January is the Bible month. Okay? Sabi nga, ang deklarasyon din ng Bible month is to help us understand the importance of the Word of God in our daily lives. Yung importante kasi sa buhay ng tao ang salita ng Diyos. Marami. Kung titingnan natin how important is the Word of God. Kaya yan, you have to read, meditate. Actually, maganda rin not only you have to not only read but to pray the Bible. Alam mo, maganda nga we have to read, meditate, of course, be able to understand the Bible, okay? And pray the Bible. At sabi nga sa Bible, yung ang salita ng Diyos ay
ilaw, ano? Sabi, Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Yan po sasabi sa Salmo chapter 119, ano? Ang salita ng Diyos ay talagang tanglaw, ano? Tanglaw po yan. Kaya maganda na talagang isabuhay natin yan, ano? Kaya siguro magandang tanongin do you have a favorite Bible verse? Yan, in your life. Ano? Do you own a Bible? Baka wala ka pang Bible. Of course, if you have the Bible, do you read the Bible? Meditate on the Bible? Try to have a Bible reading every now and then? Tandaan po natin. Sabi nga sa Biblia, sa Hebrews chapter 4 verse 12, the Word of God, ang salita ng Diyos, is living and effective, able to discern reflections and thoughts of the heart. Okay, anyway, padagos kita sa aga, pag-urulayan tagiraray manunugod mga tugang yan sa National Bible Month. Ito po girari si Father Boots Bombase, OP. Nagpapasalamat po ako sa Saktuyon Technical at sa ating item production. Abangan po ang susunod na programa. Tandaan po natin, we are all a blessing to one another. Muli, si Father Boots nagpapasalamat sa pakikinig ninyo lagi. God bless everyone. Muli, ito po si Father Boots Bombase, OP, sa tuwing programang Marhain na Hapon. Bye-bye. God bless.